Kaugnay ng papalapit na eleksyon, makakapanayam po natin live dito sa studio ang isang IT expert, si Mr. Jerry Lao. Magandang umaga po, sir. Good morning. Magandang umaga. Yes, sir. Kahapon po ay nilabas ng Commission on Elections ang source code na gagamitin po ngayong eleksyon. But before the details of that, pwede po bang paki-explain sa ating mga kababayan kung gaano po kahalaga itong source code sa eleksyon? Well, basically yung program na papatatakbuhin, ano. So, kung wala yung program, basically walang gagawin tong computer na to kasi doon niya kukunin yung instruction, no? O utos, no? Ano bang gagawin ko pag sinubo ko tong balotang to? Ano bang bibilangin ko? Anong gagawin ko kung sobra yung naguhitan, no? So, lahat ng instruction, without the instruction, baliwala yun. So, ang tawag doon, yun yung program. So, paano sinulat yung program? Yun ang source code, no? So, to answer your question, without the program, basically, your computer will not do anything. Nandiyan lang yan. Wala siyang gagawin. So, ito po yung software na nagpapatakbo sa mga PCOS machines na gagamitin natin. Tama, tama. Yes, sir. Bali, gaano po kahalaga na mabantayan ito, na makita po ito, ma-review bago po ang eleksyon? Well, in the corporate world, hindi kami magdi-deploy ng isang system without reviewing source code. Kasi nga, yung source code, ito yung pamamaraan ng pagsulat ng programa. Kailangan makita ko ano ba nakasulat doon, no? Yes. So, sa negosyo o sa business, hindi ho nga kami maglalabas o hindi namin patatakbuhin yung buong sistema na yan kung hindi namin tinitignan yung source code. Para malaman namin na yung pinapatakbo, talagang yun ang parang nais namin na mangyari, no? So, that's the only way for you to check whether all the instructions, all the guidelines were being followed before you deploy a system. In other words, sir, ito yung pwedeng ma-tinker kung mandadaya man, gano'n? Kung meron kang gustong gawing parang lihis doon sa gusto mong mangyari, dito mo gagalawin sa source code. Opo, sir. Pero kahapon nga lang po nailabas ito. Ano po yung posibilidad na ma-review pa po ito sa loob ng 4 na araw? Is this possible? No, it is not Gaano possible. katagal po ba ang pag-review ng source code? Based on my, basically siguro mga mga around 6 months, no? 6 na buwan, review yung buong source code niya. Kasi hindi lang ho yan basta binabasa, you're going to create scenarios, no? Tapos titignan mo, kung let's say for example, lumagpas ako ng boto na, let's say sa senator, no? Imbis na 12, 13. Kung 13, titignan ko ngayon yung source code ko, ano bang gagawin ng program kapag 13 yung binoto ko? So you're going to create scenario and you're going to base it on the source code kung anong action ang gagawin niya just in case ganito yung mangyayari. So bakit tumatagal? Ang dami pong scenarios na pwedeng mangyari, maraming kombinasyon na pwedeng mangyari. So titignan mo, pag ito yung mga nangyayari, ano ang gagawin ng source code ko o ng program ko? Kahit, sir, marami po ang magtulong-tulong na mag-review ng source code, it's impossible to complete the review before the election on Monday? Remote yun, almost impossible. 4 days, medyo mahirap yun. Kasi I'll do some testing as well para makita ko nga kung ano yung magiging resulta. So, for it to be really parang credible, sabihin natin na talagang thoroughly reviewed yung buong source code mo, feeling ko in this kind of kailangan around mga 6 months para ma-review ko siya mabuti. Well, how will this, speaking of credibility, sir, how will this affect the credibility of the elections kung sa sinasabi nyo nga po ay hindi ma-review ang source code within just 4 days? Well, definitely a lot of people will question itong buong exercise because hindi mo nga nakita yung source code. But there are a lot of ways of checking it. Source code is one. Yung isa nga is during the election, for example, or even after the election, let's say for example yung isang precinct, yung sa PCOS machine, ano ba yung resulta dito? Tapos random check ako, magbibilang ako, kukunin ko yung balot, bibilangin ko, tapos i-compare ko yung resulta ng PCOS saka yung manual count ko. Pag nagpareho yan, then that means tama yung ginagawa ng PCOS machine na yun. So that's another way para makita natin kung tama ba o hindi yung pagpapatakbo ng programa na to. But after saying that, yung advantage po natin na meron na tayong source code ngayon, marirealize din po natin yan pagdating, let's say, ng 2016 election, no? So, kailangan meron po tayong source code kasi nga, for example, sa next election, meron tayong gustong enhancement, improvement na gustong gawin sa programa. You can only do that if you have the source code. So, kung hindi mo masyadong nare-realize ngayon yung advantage, itong election na to, since you have the source code now, kung anumang enhancement, anong pagbabago ang gusto mong gawin sa programa, magagawa mo na ngayon para sa 2016 election kasi nasa atin na po yung source code.
Bali, you're suggesting, sir, na magkaroon po ng manual count per precinct or random manual counting? No, random lang. Just to satisfy yung parang agam-agam nung iba, no, na baka dinaya to. So, ang gawin mo, that's another way of doing it. Pumili ka ng kahit na anong precinct na gusto mo, tapos kunin mo yung resulta ng PCOS machine, tapos kunin mo yung balota, bilangin mo, tapos compare mo kung tama o mali. How will this affect po yung timeline? Gaano, madidelay po ba yung pag-release ng results because of this random manual counting? Hindi naman. Kasi if you're going to look at the previous election, ginawa nila yun na lang sila, no? Yes. So, para lang just to check na kung tama o mali. Pero in as far as yung pag-proclaim ng mga nanalo, hindi naman. Kasi once it's transmitted from the precinct level, tinransmit mo sa COMELEC, pagkatapos nilang bilangin yun, they can always parang proclaim kung sino yung nanalo dito sa posisyon na to. Yes, sir. But at the same time, they did it last elections, pero po, they proclaimed the winners and then yung results po came later na lang eh. So, are you suggesting that we should hold the random manual counting before the proclamation po? Pwede rin naman ganun ang gawin para lang talagang makasiguro. Pero yun nga, ang inano lang naman dito is para makita lang natin kung tama ba o mali. And I guess yun din ang ginagawa natin dito sa mga mock election natin, hindi ba? So ganun din ang chinecheck nila. But what I'm saying is, if let's say for example you have doubts because yun nga kakadating lang nung source code, meron naman ibang pamamaraan para makita din po natin kung ine-expect po natin bang gagawin ng makina, ginagawa ba niya talaga. And ang pinakamagandang paraan dyan is tignan mo yung resulta, no? And yes, para sir, makita mo yun, is kailangan bilangin mo yung balota talaga manually. No? So mamili ka kung anong presinto gusto mo, kunin mo yung PCOS machine, ano yung resulta, bilangin mo yung balota, i-compare mo. Ngayon, kung hindi naman ganong kalakihan ng diferensya, no? Let's say, give it plus minus 10 or 5% for example, tama, no? Yung ginagawa ng PCOS machine. Bali, 5 to 10% margin would be acceptable po, yung difference sa counting? I think depende sa total number of yung electorate, yung bumuboto, no? Kasi basta to that level, to that percentage that it will not affect the result of the election. So, depende kasi kung gaano kadami yung bumoboto doon. Minsan kasi kung konti, siyempre, kahit 1% medyo malaki yan, ano? Pero kung madami naman yung, especially sa national level, no? Hindi naman siguro ganun kalaki yung magiging difference para maiba yung election. Well, kasi sir, di ba, we're trying to avoid nga po dito sa with the automation, we are trying to avoid yung discrepancy sa results po. Don't you think po this random manual audit will also might confuse the results of the automated elections? Well, there will be a discrepancy really. Hindi ho natin maiiwasan yun. Kasi nga, yung computer, pag sinabi mong let's say 50 or 51% ng shading, bilangin mo na yan. Pag bumaba, let's say, ng 50% o umabot ng 40 o 30% yan, hindi bibilangin ng computer yan. So, ganun po siya parang masunurin. No? Pag sinabi yung 50% yung shade, saka mo bilangin, pag umabot ng 50, dun pa lang siya magbibilang. Bawasan mo yan, hindi na siya magbibilang. Tayo, no, we have our decision capability. Yes, so, kung nakita mo, medyo konting ikot lang dyan, medyo naguhitan lang, bibilangin mo na yon, no? Tayo yun. Yung makina, hindi. So, talagang given na magkakaroon ng discrepancy. Ang sinasabi lang natin dito is, siguro naman yung, let's say, yung guhit, hindi naman lahat 50%, hindi ba? So, napaka-konti po yung magiging discrepancy dyan. But at least yun lang po yung way na pwede natin gawin para nga ho masiguro natin na hindi ho talaga binago o kung ano po ang ine-expect natin na gawin yung ng makina, yun talaga ang ginagawa. Bali, sa appreciation lang po ng shades, magkakaroon ng difference. Yes, tama. Yes, sir. Bali, were you present po nung final testing and sealing ng Commission on Elections, sir? No, wala ako dun. Yeah, but in your opinion, sir, how can we improve the election process further? Ito pong automated elections. Ang standard naman dyan is the lesser human intervention, the better. No? Pag mas konti yung hinahawakan, no, ng tao, mas maganda kung automation yan, full automation na yan. So, let's say for example, I don't know if this is possible, 2016, touchscreen, pwede mo nang gawin yan, ano? So, parang sa US. Parang ganun na. Opo. So, wala na yung guhit-guhit, pindot-pindot ka na lang. Yun lang ang human intervention, yung pagboto. So, pagkatapos nun, wala na. Lahat yan, pero makina na ang magpapatakbo dyan.
Maraming salamat po sa lahat ng insights na ibinahagi Thank you. ninyo sa amin ngayong araw, Mr. Jerry Lao.